Winter weather feels like. Merong snowstorm ngayon, so yan. Sobrang lamig. Umuulan ng snow. So, sinabi nila 5 cm to 10 cm overnight. So yan, sobrang lamig. Tatakpan na ng snow. Yun yung nakakatakit kinabukasan. Pag nag-freeze siya, nakakatakot maglakad pag wala kang winter boots. Snow, snow. Bukas mga all white na naman ang kapaligiran. Mga tao nagkukulong sa mga bahay-bahay, sobrang lamig kasi. Kaya keep safe sa atin, sa nandako ng mundo. Mag-ingat tayo. May mga bagyo, mga pagsubok, pandemya. Kapit lang tayo sa Panginoon. Ingat-ingat lagi!